Sa gudayin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni Leti nga napoluan sa dinuman a lugar ken anyaman a panawen wano tiyempo. Sa dinuman a lugar ken anyaman a tiyempo. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nimi. Tapi nasyarnak dito'y balay ti bats ko iti high school. Nabayagan nga anda kami dito'y probinsya manong. Naggabukam sa Manila. Ngimita pala ano ka nadamag na. Iso da ito'y manong nemi ni Nena. Uy, bats. Nabayag kaya mga daki dito'y. Ngayon mabit talaga na mo. Di ka nga tagpaspasyarak. Uwan na ta menstra aksi ka. Ada barangay high school ang lugar tayo, sadya ka mga sursuro. Kasi ka, ano ba tinagbali namon? Plain housewife, apay, di na kaya tapagtrabaho nila kay ko. Sino naman tilakay mo? Ano trabaho na? Engineeriso na. Hindi adda kam dito yan, nakastrag adagos ti pagtrabahoan. Nangato pa kiti pwesto na. Ikaswerte ka, manumati anak yan. Taludan. Idi pimano kam sa Manila, indra namin nag-close ti eskwela, klase. So dadakam to yun, dito yung nga nag-enroll. Abi ko rin ako malad nagbasa ti high school, barangay. Di mo amo nga high school dito eh. So nga di sentro ti naggananda. Ay, kasta. Anya ti rason. No apay nga imay ka dito eh. Napinta sa amat na kasasadyo sa Manila dia. Napinas ng peso, trabaho ti asawak, ti engineer na ron. Kahit may ti simple nga panagbiag. So nga dito yung probinsya, presko ti angin, ken, ado na kita saan nga magatang dito eh. Kasi daan. Ng medyo Manila, ay susapo, ultimong bulong ti marunggay, gatangam. Kauna. Di kahit nangasawan, okay na kayo dito eh. Okay kami nito eh. Kasi ka, manumat anak mo, duduluhan, nagpalayagay takot, mati, nagrikat, nagrak. Yung bagat naitalok. May isang lalaki kaya mga babae. Ana, naimas ba natin pasang huwag kang kamerienda? Nangalam, sino nag-bake? Katsiyak, kanaimas kayo anti-bake mo. Hindi, bayad na negosyo na ito. Ag-bake ka ta, gawray ka kanigit agorder. Ngem kinapudno na manong nemi kat saan kong imbaga kininena tipudno nga rason no apay nga manipod sa Manila kat imay kami nagnaed dito probinsya. Iti sidong datatang kininanang nagipatagdar kami ti balay mi manong nemi ti abay ti family house mi. Tapno makunamat lang nga tabukod bi nga balay engineer nga ron ti ka asawak. Ngem ti kinapudno na manong nemi nga rason no apay intalaw ko, nilakay ko, anong name nga ni Norman, iti Manila, taado di kiti mga pangpangtaking kuha na. Naikat ti trabaho na sa dyan. Gapo iti kanalaing nang agbabae. Babaero ti asawak manong. Namin adon nga naduktalak, agpakawan, jakton kayat nga ulitin ko na. Jaktun ulitan ko na pakawanek tumanin. Aramidan ng tumat manin. Pakawanek tumanin. Aramidan ng tumanin. Manin kat manin kat manin kat manin. Nga dahil ito dinakikatan na. Apay ko na. Pada na nga empleyada dahil binabae na nga adda asawa na. Makadakas ngamin kiti adda apati adda asawa na kit babayin naman. Naduktalan di asawa ti babae. Dandanita pinatay ti asawa. Agdarom di lalaki kit idarom na dagiti dua. Ngem siyak tinagpagpakaasi. Saan ka dilaing na? Wari kasta ti asawa kiti patpatig ko. Talo di kiti anak ko. Nga mauli na ta ama. Kas pagarikan lang. Ti panakadusa na ngay,
naikat da ngagpadpada ka di babae na. Dito matindi ka po naman no aping yung bagak, ngayon takit na ikatad, agawid kami nito'y probinsya. Di mo ito naramidan? Saan ko ito naramidan? Oreta, awan tayo ito sa Manila, at dati nito'y probinsya. Kung nadaman ganyak, norman nga, uray sa dinuman alugar, ken anyaman at tiyempo. Nung babaero ka tulad ka. Tadi ka di mamatikan niya? Man, mamatiakan ka. Ngayon saan ko apat dyan nga talaga maaramid mo. Namin adukan na pinakawan, Norman. Ngayon no aramidam dito'y probinsya, lugar mi dito'y, saan kanton nga mapakawan? Daitat kang kanayon mo laglagipet. Iso nga talon nga tawin mi manong name dito'y probinsya ngim awamot pa'y damag ko. Aging ka manong name ang makadlawak manin. Saan akon nga mangan? Abay saan ka mangan? Panganam nga ti pamigat, no saan ka mangan? Adanas kang ngamin nga kamakam ko, agkapayaklatan. Ngun ada ka di aguro-oray sa di nga na imas nga kanim, ada ka di mangbalbalong ka. Leti, dahita ka manen, talon nga tawen. Wen, talon nga tawen nga peso, nga awan damag ko. Hanya damok, baka idlaitan. Si Kamat, among ka di nga adda pagpatinggan di amin. Talaga, adda patinggan di amin. No itsadyaman Manila kat naaramid ko tinamin ado, saan ko umaramid din ito'y? Apet ko nam awang panagbuteng ko, kat dandanidak pinatay sa jay, nekatak pati trabaho. No, saan ka nagpakpakaasi, siguro, adda ko mati pagbaludan. Iso nga dagitat pampanunotek. Iso nga, ikatam kumantan yaman nga panagat-atap mo, basta imulam ita panunot mo, leti, nga awanan timanding aramid ko. Okay ba? Sige. Huwag ka lang agpatiliw. Amo man tiyugalik, nalaingak nga agsintir, ha? Napigsa ti radar ko. Madbadlaw ko, adamanen. Ha? Awang ko naglakarutan na niya, kansa. Ano, sige. Inga karutan. No talaga, di mo kaya't nalutok. Diing kan. May ni tatang dito'y balay manong nemi kalpasan nga nakapanaw nga napan nagbasa di kita anak ko. Kabayag ka dito yan Di na puputan, talong atawan nyo dito yan. Wanda nga pa ka di. Kahit orin nun sing peten di asawa. Medyo adawar banbadlaw ko manin. Teko nadan malasang ko. Sa dinuman nga lugar, kananyaman nga tiyempo. Itugtugot mo, no sino ka nga talaga. Tikat namin pa nagbidot mo nga nakaasawa tikas kini Norman. Diyan mo nga mo nga siya namin ta. Di mo ka na nakadlawan. Di ka adot chicks na. Baga tasak ti kinayat na. Sikat kinayat na. Tapno, amo na nga naibtur ka. Naanos ka. At pagpatinggan di amin datang. Once nga garamid pa'y, talagang saan ko na kaya't napakawanin. Kaya ngamin, di pagsasauyo mat ka babae, sa Anton ko na. Aliston tumat nga maalukoy tirik nayo. Manong nemi, tinaramid ko. Oras saan kong aramidan. Nang luto ak, iti paborito na nga si Daen, manong. Padasak man nga nakbalunan ti asawa. Tapno pakasintira, no adda talaga aramid mo. Adda ako dito sangot ti opisina da manong nemi tinawagak di suna. Ilo apay, ayan mo. Siyempre dito opisina. Umayak nga rin. Apay umay ka. Adda ako ni sangot opisina yo. Kita anak nga rin dyan gwardya. Sino nga talahet ko na siguro. Alat umamikon dito'y.
Gaputasan ka ng migat, linutok ti paboritom nga si Daen. Umay kabalunan. Hanggang mamahan dito ti pisina. At akantin nga panganan mi. Kat pa na no, isa rekoditan. Hamat nga galangasaw. Ore aircon tayam mo. At daak dito yan. Kahit mo saan din nagpalapastrakan. Abek sa naltag ka. Madisturbo ka. Kat adak garo dito pagtrabaho. Gagang nga madisturbo ka. Sige ka rin. Ibagam lang at gwardya. Ni Engineer Norman ko na. Sige. Sige nga rin. Good afternoon, ma'am. Apay, good afternoon. Alas 12:05. Kadi, ayun nga, good afternoon. Sir, ni Engineer Norman, asawa nak. Umay ko balunan. Itinamag akon. Ibaga nga sumrek, pastrikan nak. Sige rin, ma'am. Nung nagsalita kayo kini Engineer. Sige, iji abanda, ti amyanan. At pag right turn ng sadyay, masungad mo no kan opisina na. Sige ma'am, thank you. Ay, sige sir, thank you. Kita hendak dagiti malapsak na empleyado manong. Agur urnos da kare tayo kamit da, tarumbar da siguro na, papamangal daw. Iti nagtugtuka. Kamin, boses ti asawa kaya. At may isang free daw. Iti asidig tiri daw na. Kitri daw nga tareta. Simreka kon. Ano natin nga napampanulot mo, aya? Apay, mailawak nga rin nga mangbalon kang ka. Nahimas dito, lagdis mo latatan. Ingkam to ba't lamang ang tirhak kantin? Di mo sangwan? Di mo kayat nga kanin ti balon ko? Kanik to man lang wasta. No, mabisinak to da alas 3. Meriendak to. Pag ang mamanong naimitad da sumbrek. Norman. Damat kayo sang ilim. Ni Leti, ti asawak. Ay, ma'am, good afternoon. As in, so na? Ni Kwa. Handa ka mo tayo. Greta. Ni Greta, sekretary. Ada ko mapapirma ka nga, sir? Sir? Norman ko namita eh. Sige, di sumlat datan. Tapirma ko man doon ba? Sige ka rin. Sir, umara ka rin. Di ka kadi mangal daw di kantin, sir? Dabalong ko to eh. Di ka mang katotoyin. Mga anak totoyin. Oray pagsang mumut lang gini, misis ko dato yung balon na kanya. Tatno, agkalang lang kang nga mangal daw. Sige nga rin, sir. Ma'am, excuse me. Sige, sige. Sa dinuman nga lugar, kananyaman nga tiyempo. Ba't yata bagbagang? Nangig ko nga rin kinitatang ko. Sa dinuman nga lugar, kananyaman nga tiyempo ko na. Ket, ti babaerong tulata. Paunay ka man tanaya. Apay mo surong ka. Apay kasit para kisarita kang kadata. Apay sa nga nagtugtog. Itay nagtugtog ka. Kasi sekretaryak nga rod. Narwaman. Narwaman ilukat na latan. Sa Norman, kunana. Imbes ko mga sir. Awan tayo nga mga relasyon mi. No dahil taman ti kahit mga sawan. Sekretaryak iso na. Apay kasi iti pa nag-arwat na. Lakakit-kiting. Jeno Pormena. Makasulisog tilangana. Oh, Norman, Engineer. From Manila to province. Kasi diya kaya ti pagkapsutam nga lang ti babae. Mabaling ka ni sarding mundeta. Sige, nangag ko itay nga agkalang lang tamangan. Loktak nga rin ti balon mo, mangan tangad wa. Sige, no malamal pasin. Kaya nagawit kan dumatin. Idi agawid akon manong nemi kinasaritak ti gwardya. Guard. Abay ma'am, agawid kayo? Agtulag ta. Ano tulag ta, sir? Ma'am. Itad ko keng ti cellphone number ko?
Tayo mo tumat kanyak ti cellphone number mo. Tapi, ma'am. Kababay mat ka ni engineer. Asawa na ka. Bakit no, agtintinawag tanto. Kamana no, sumati kahit ko. Tap no, maamuak no anya di kiti madmadlaw mo kini Engineer Norman. Manot sweldo, nayunak, tandanan ka. Wala, pagbalik ng takpay nga detective, ma'am. Di mo kayat? O, paunang kan. 1,000 deta. Alam, ma'am. Sige, intid mo kanya ako ng cellphone number mo. Intid kumit kang cellphone number ko. Mayat dito nga sideline. Kada impormasyon nga itawag mo kanya 1,000. Mayat man, ma'am. Sige, mayat ka? Sige, ma'am. Okay. Hindi makadano na kung dito'y balay manon name tinawagak ti guardia. Rick, kano tinagan? Hello? Rick? Ni Mrs. De Guzman deto'y asawa ni Engineer Norman. Ay, ma'am. Tunak to pa kami nga kasasalita ko no rin nakaugarjaak. Apagbitment lang. Tunggal impormasyon sa ngaribo. Anya ti madmadlaw mo kada Norman kinikreta nga sekretaryana. Okay? Good answer. Good gift. Ma'am, tsaka kumakayat ng kwarta na. Maging bato pa. Yung saan ko ba't padaksan di asawa, ma'am? Naasidig ti babae ni sir. Permi. Amok. Babaero na ita. Isot ka po na nga nag-adakam na ito yung probinsya tapi manaw ka si Jai. Kim ko nada, sa dinuman na lugar, anyaman nga tiyempo, anat ti madmadlo mo kada Greta, kaya ni Norman. Dahil ma'am, kang kanayin da nga rumwar mapanitikantin, agkapanganda. Nagkagangay ta bus ken sekretarya nga ron. Taori namang mga dakas la, adda dati ipat pa jet down ni engineer. Pasit ka no dito trabaho. Taori mga anda, adda ta sekretaryana. Basta, no pangal daw nga ron. Dajay, merienda, pangal daw. Makadlaw da nga ron, nakadidilaw nga ron, ma'am, nga at relasyon da. Mamalin mga picture no kayo da? Ay, ma'am, delikado. Ano makita da? Sige. Pangipatulutak nga ron dati sa ngaribo? Ay, ma'am, ada Gcash ko. O, sige. Itid mo kanyak taramber mo. Itid ko king ka. I-Gcash ko di sa ngaribo. Pimas Shermanen manong name ni Nena adalugan na. Dagam kotsem. Daan, nagrikat kami tigakak sa adatlungan dito. Di mat, walking distance lang. Oo, nagatayo ko. Balik 3 kilometers, mani po dito yung sitio ito, aging garan dyan, barangay proper, ngayon ti high school. Ay, adoyo ang karot. No, ita ko balay, aging gata, witing sidag itso, sidag. Dato'y why di kotse nila kayo ko. Ngayon edita, nakakagatang ng tibranyo, dad na kanya ako. Di na nag-alusan natin, dad na kangkan. Ano ko ba? Imbes nga ila ko, hindi saklat at mga sa rin. Namayat mo pa. At ang problema maya, bats. Amo, hindi bagang nga ti rason no, apay nga imay ka dito, ikat kaputi napariir, jak pamatis ka. Talaga nga, saan nga na dyan kang runang rason. Pimpanaw kasi dyan, asawak. Naikat trabaho na kaputi pa nagbabae na. Ipang pangtada pa isuno. Kade, namom nila kayo ko na singpet. Baga na nakasawa ka na singpet. No andalugan mo, mabaling natin pagluganan ta. Amang siim iti asawa. Kita kumalaga di gasolina na. Uy, no problem. Timawag manong name ni Rick ti Guardia. Hello, Rick. Ano damag? Ma'am, apay adat dita ni sir?
Awan. Awan mat dito isudag ni Greta. Napananda? Damag ko naglibda ka no. No naglibda, ada ko dito nilakay ko. Rick, no to ti amum ita ngayon da. Ma'am, malasin niyo dilugan na ang kadi? Oyen. Sige ma'am, itad ko king ka tinagan di hotel nga magus doon da papapanan. Ma'am, salang sang sangaribo ah. Oyen, pagbalik itong 3,000. Basta lagi di, madugtalak nga dasad dyan nilakay ko. Manong Nemi na pang kami kininena kat nabigbig ko nga dagos di kutse. Sus Maria. Ano taramidom nga ron? Dito'y ka na. Agbati ka. Inaksa di counter. Yes, ma'am. Ama mom ni Engineer Norman? Suki yu dito, di ba? Wen, ma'am. Ano nga room tenda? Agulbot. Madaksan ti hotel yun, no? Agulbot ka. Di kita check-in dito, di kita illicit affair. Di kita agkakabit. Ma'am, ano nga room? Inruar ko ti wallet ko manong name yung dutak ti sangaribo. Ma'am, ori saanan, ma'am? Imbaga na ti room. Nabiit na pa'y? Nabiit na pa'y, ma'am. Nagdardara sa kanyang mato manong name sinapol ko ti room. Nagtugtugan. Tay order yo, sir, ma'am. Manong name, nadisturbo ta nga ta? Saan nga ta nga dagos na ginanapay lang, sakbay ko mga. Nailukat tiri daw ket ni Greta manong name iti nang ilukat dakigtot. Dagos ko manong name nga ginambatan ti ulo na. Ayip ka! Ayip ka! Hindi ko na! Hoy! Lady! Ipadam! Ipadam ka to! Ayop ka! Norman! Hori sa din nga lugar! Anyaman nga tiyempo! Aramid mo na ta! Ayop kayo! Hitarum kayo! Nagdardarasa kun manong nemi apimanaw kat intuludnak ni Nena dito'y balay nakabayatan ngagtrab-travel kami manong nemi kadagsangsangitan sinuman nga lugar hanyaman nga tiyempo tiyan nga mapmapnek nga sawag alabagtal na yan tarik na gagangay deta depende kang kano anya planom saan ka kumangagtalinaad nga martir. Hangag nakim di kita no saan mo ikan iti pagnakman na. Idarum ko ida. Idarum ko ida. Dadakon dito balay manong nemi. Inawagak ni tatang. Hello. Apa kasta lang kami tangan dimtek. Nakita kayo kininena. Tatang. Nadukta lang ang mismo ti asawag. At in-check-in na nga babae. Idarom ko, tatang. Ikanda ko mag-opinyon. Balakano da. Rubeng ka din ang darom ko. Ano tarimidik, tatang? Ano tarimidik? At daking kahag desisyon na itarom mo ida. Ngayon panunutan, met. Noan yan to ti ko na yan, di kiti anak mo. Apay nga darom mo, ti amada. Ano nga tarimidik? Isinamon. Papanawang mo na tanga engineer. Sa pa eh. Ngayon tayo ibalod mo. Una pa ibalod mo na interom mo. Ang mabayag na process, panaka-process na. Lalala, pagdal na yung direct nam. Tinto ngamit lama as-asawam. Ngayon nakigtotak, edi bigla nga dimteng manong nemi ti asawak kat nagparinto mi nga mismo iti sangwanak nga nangarakop ka dagiti sanga. Pagawanan nak, Leti. Leti, pagawanan nak. Pagawanan nak.
Namin-ado ka nga nagpakawan. Namin-ado ka matan nga pinakawan. Itarong ka. Itarong kayo. Saan ka diya? Saan ka di? Ti asawa rin din na uding ang babae mo sa di Manila kas tamang ti kunanay din ang idarom da ka. Idarom da kayo. Sakman itatipang pa idarom ka da kayo. Ang ka diya. Ureta, nalpas ko nga insina. Ni Greta. Kasano nga aksina kay kuma? Kit sekretarya misuna. Pag-resign nag-isuna. Nakasirita ko ni boss. Pag-resign kapnawanin ti pag-imunam. Pag-imunam. Jak to naramidan. Dito yun to susto. Dito yun to susto. Jak to ang gayat. Jak to naramidan. Jak to naramidan. Jak to naramidan. Tula amit style mo. Dito yung naramid mo. No idikit na pakawang ka. Ngimita. Saan kan nga mapakawan? Norman. Saan kan nga mapakawan? Papanawag ti asawak manong naming yung tinakayat ti pumanaw. Mapanagtrabaho sa matla agawin. Kasasaritatak manong naming di kita anak ko ngawan kan mabalin kat saan ko papanawan ti amada. Amo ti nauna manong naming no apay no anya ti rason no apay. Nakasijay ti mapaspasama. Kinore pa di kita adina. Suda nga talo kagkakapsat. Amuda. Gabot na pagsasauda man sa dinuman ang lugar, anyaman nga tiyempo. Kasta nga taat istorya ni Lulo da kadakwada. Manong nemi aging kakaragitoy saan kami pa nga naglaing iti asawat. Kahit nga asawan, saan kami nagkakaida, agkabalay kami manong nemi ngim isulat agun uni. No de bagbaga na sang gusong batan. Kaslim bilang kumano nga awanin tasawa. Ngam madlaw kumat kadi manong nemi nga aramidan na ti Karina atong tungpalin na. Alaki din daw dawat ko sapi ko maa. Ta talaga nga awanin na pulos. Awanin at talaga haan na napulos nga aramidan itimang pasakit kanya. Nasurukitan nga makatawen manon nemi sipud kalidi nga napasamak. Tawtawagag mo ka ni Ricky. Ay nasingpaitan ma'am. Awanan, lalaki di kakuyog nan. Awan pa'y nakita ko nga babae kakuyog na. Di sekretaryana. Pangit ma'am. O naman pangit no babae rolat tadya sawak. Bakit? Di sekretaryana. Isot inted ni boss. Tapno di mo babaeng ko na. So nga bakit? Nanong nimi idawdawat kong sabi ko tagsublin tumitlaeng iti dati nga panagtalik ken panagayat ko ti asawak. Sa dinuman na lugar, kananyaman nga tiyempo, sabi ko talaga ngusto di ko nada nga tabagpatinggaan ti amin. Dito nga ron, di pagkasalita manong, kadagyaman ang unay, ti anus mo nga nangibasa, laing mo nga nangibasa, kaya balin ko ito'y nga balaag, kadagitay maka-relate kadito yung istorya. Sabi ko matadaman na batik nga alal, ken liwliwa. Ito'y nga dagyaman nga pagaya mo, Leti. Leti, thank you pa nang iburay kadito yung istorya.